Hi guys, ako si Marlo Mortel and welcome sa Knowledge on the Go Live. So ayan, alam naman nating lahat na ang kaalaman pwedeng dalhin kahit saan. Ito ang ating Stay at Home, Learn at Home edition. And ready na ba kayo para sagutin yung mga katanungan ko ngayong hapon? Simple lang naman to, isa itong subject-based question. Per question, naka-base tayo sa category like science, math, very basic, but of course it will help us individually. Siyempre kahit ako, ganito na yung age ko, dahil pa din ako mga natututunan dito sa show na to na nakalimutan ko na or hindi ko pala na-specify before when I was younger. And ayan, magko-comment lang kayo dito sa live stream natin nung tamang sagot, nung choice nyo na letter. Kaya ayayin nyo na yung friends nyo na sumali dito sa live stream natin habang hindi pa tayo nag-start talaga. Kasi mas madami, mas masaya. Ayan. So, feel free to leave comments and feel free to have fun. Because learning is fun. Ako, everyday I look forward to the new stuff that I will have the chance to learn about. Ayan. In 3 minutes, we will start. So sa mga nakapanood nito, ang Knowledge on the Go po ay mapanood 3 times a day sa Knowledge Channel. So yun, ayan yung friends nyo, share the link. And I'm ready. I'm just looking for the comments para makita ko. So I hope everyone is doing great. Pa-extend yung ECQ, but at least we get to spend more time with our family. And this is a good chance to learn, actually. You can pick up a book, read, and find out about some new stuff that you don't know about or you're curious about. So alam naman natin that we are still new to this. Yeah. But I'm excited. Hello Sheila, hello Shasha. Hello Carlo Fernando. Thank you. Hindi naman masyado. And hello sa mga Marlos World. Ayan, kasali kayo. Finally, makikita ko na kung sino yung mga makakasagot ng tama. Sino bang mga brainy sa Marlos World. Ayan. This is a good chance for us to interact. Kasi ako, mahilig ako sa ganito. Mahilig ako sa game shows. So, it's always exciting for me to participate in something like this. Kahit maglaro lang ako sa phone ko ng mga Who Wants to Be a Millionaire. Ayan, masaya na ako dyan. Kasi at the same time, kahit na idle yung katawan ko, yung mind ko, gumagana pa din siya. And I try to keep it active. Hi, Ate Ninya. Let's go! Hello, Will. Kumusta na kayo? And hello, Eve. Wow, Eve. Kumusta? Alam ko na namimiss mo ng mag-knowledge on the go. Kahit nag-work na ako, dami ko pa din natututunan sa Knowledge Channel. That is true. I am so blessed and so happy to be given the chance to host this show na ngayon ay meron tayo online. And yan, we have 10 seconds before we start. Kaya go na ba kayo na matuto? At go na ba kayo para sa bagong kaalaman? Let's play Knowledge on the Go. Question number 1.
Choose the correct prefix to complete the sentence. The news made her feel blank happy. You can tell it with her sad face. 1, 3, 2, over, 3, on, 4, 3. Again, just place your answers in the comment section and makakomplete yan automatically. Sino kaya nakakuha ng mga tamang sagot? Ayan, computing. The correct answer is on! Ayan, meron tayo isang nagkamali, si Enrico. Don't worry, madami ka pang chance na bumawi. Congratulations to Rayan, Alyssa, Joyce, Jim. Round 2. Ito ay uri ng panitikan na naglalaman ng mga pangyayaring hindi nababatay sa katotohanan gaya ng alamat, tula, at pabula. 1. Depiction. 2. Fiction. 3. Pabula. Or number 4, salawikain. Place your answers. Medyo mapaisip ka dito. Ito yung isa sa mga tanong na parang ayan. Okay. Ang tamang sagot ay 2. Fiction. Congratulations to the 24 players. Ayan. So in English, fiction, na it means that it's not true, the story, not based on like facts. This is a systematically organized table of elements. It is arranged according to atomic number, usually in rows, so that elements with similar atomic appears in vertical columns. 1. Elements table. 2. Periodic table. 3. Organized table, or number 4, systematic table. Let's compute the answers. Hello, Judy Ann. Hello, Shasha again. Hello, Casolino Rain. This is good. We're having fun. Ayan. The correct answer is periodic table. Congratulations. And sa mga hindi nakakuha ng tamang sagot, don't worry. Ako lagi kong pinapaalala sa sarili ko na every time I fail, I have 10 times more reason to stand up and keep going. Ayan. Alin sa mga sumusunod ang hindi kailangan sa process ng pollination? 1. Insects. 2. Wind. 3. Sunlight. Or number 4, photosynthesis. I'll admit, science isa sa mga hindi ko favorite na subject. Pero never naman ako nag-fail. I don't know, it's a matter of taste. Favorite ko yung math and English. Yeah, so kayo, ano bang mga favorite subjects nyo? Share it with me. Correct answer is wind. Madami nagkamali. Halos. Mas dami ang nagkamali sa round na to. Yeah. So, moving on. Ano ang pangunahing sumasagisag sa isang bansa? Number 1, presidente. 2, pista. 3, watawat. Or 4, pambansang hayop. I guess, parang buong elementary ko or buong high school involved yan. So, it's a matter of just not complicating things and common sense. Sino kaya ang mga
nakakuha ng correct answers. Let's see. Oy! Ang dami! Congratulations sa mga nakakuha ng tamang sagot. Rowan, Marilu, Fatty, Rachel! Ano na? Kamusta? Bawi ka. Anyway, identify the conjunction used in the sentence. I want to go to my classmate's house, but my mom didn't allow me. 1, 2, 2, didn't, 3, but, or number 4, my. Medyo tricky to kasi kung hindi kayo masyado nagpipay attention, hindi naman natin ma-differentiate na masyado kung ano pa talaga yung conjunction. Pero pinag-aralan natin yung lahat. So, I'm hoping madaming nakakuha ng correct answers. Let's see. I'm excited to see. Yon! Madami pa din na nakakaalam. Congratulations sa inyo. Alam niyo ba, a conjunction is a part of speech that is used to connect words, phrases, clauses, or sentences. So congratulations. Round 7. This organ is the master of all the actions and the organs of a human body. 1. Heart. 2. Brain. 3. Lungs. 4. Liver. While waiting for the answers, I want to give a shout out sa inyo. Hello? Okay. Number 3 answer ni Rachel. 1 lang yung ano. Alright. Hello, Wilma. Gusto kayong lahat. Hello, Harvey. Hello, Claudette. Okay. Congratulations! Ang tamang sagot ay brain. I think we all know that. And in real life talaga dapat brain muna bago ang lahat. Alin sa mga sumusunod na pangungusap ang halimbawa ng panghalip pamatlig? 1. Siya ang dapat na sumama kay Elise sa silid-aklatan. 2. Ano-ano ang mga kailangan nating bilhin sa palengke? 3. Ayun ba ang inyong guro? 4. May pabuya para sa kung sino mang makapagtuturo sa batang nawawala. These are answers. Again, I can see your answers in the comment sections. Hi, Kylie. Hello, Adela. Melioda. This is kind of difficult. Kasi hindi naman natin usual na naririnig ang panghalip na pamatlig. Pero ang tamang sagot ay number 3. Ang nakakuha ay si Nix and Ashley. Congrats! Alam niyo ba, ang panghalip na pamatlig ay uri ng panghalip na ginagamit na panghalili sa pagtuturo ng tao, hayop, bagay, o gawa o pangyayari. Now, moving on to round 9. Last 2 questions. Ito ay ang pabilog na guhit sa pinakagitnang bahagi ng globo. Ano ito? 1. Prime meridian. 2. International dateline. 3. Latitude. Or number 4, Ecuador. Sa mga mahilig sa geography, nalaman niyo yung sagot dyan. Ako actually naalala ko pa din. And hindi din ako ganun ka-fan ng subject na yun, ng mga topics na yun. Madami din nagkamali. Ang tamang sagot ay Ecuador. But congratulations to Agida, Joyce, Levy, Cheryl, and the 34 other players. Now, last question. Ito na, crucial na to. Ako'y may alaga, asong mataba, buntot ay mahaba, makinis ang mukha. Anong anyo ng panitikan ito? 1. Sanaysay. 2. Tula. 3. Pabula. 4.
Salo week again. Place your answers. Make or break. Malalaman natin at the end of our round and sino ang mga nanalo. And that's a huge fulfillment para sa atin kasi gumagana pa din yung mga brain cells natin kahit na nasa bahay lang tayo. Ginaganahan ako mag-aaral basta si Marlo ang tuturo. Thank you, Mariel. And the correct answer is 2. Hula. Wow. I'm so happy. 40. Madaming nakuha. At ang ating winner ay si Alyssa Anyon Nuevo. Congratulations. 8 out of 10. 8 out of 10 din si Crizia Nicolay Ranho. Congrats. Ronnie Tobias. Oy, kumusta? 8 correct answers. Congratulations sa inyo guys. And give yourself a pat. Ano pa? Kasi ang galing nyo. And I'm so happy that I get the chance to spend this few minutes with you guys. Kasi ako talaga, ever since I value education. When I was in high school, napili ako na parang mag-represent sa DepEd sa DepEd side ng Boys and Girls Week. Superintendent ako doon. And I'm so blessed to be part of the Knowledge Channel family. At sana kayo din. Let's all have fun and learn at the same time. And wala akong masasabi. Maraming salamat sa mga sumali sa ating Knowledge on the Go live. Sana nag-enjoy kayo at may bago rin kayong natutunan. At para hindi nyo ma-miss ang mga stay-at-home, learn-at-home live webcast natin dito, subscribe na to the Knowledge Channel's Facebook page. Ito yun, tayo. And congratulations ulit sa lahat ng mga winners. Magkita-kita ulit tayo sa Thursday, same time, 1 p.m. para sa isa na namang masaya at exciting na Knowledge on the Go Live. Thanks for playing. See you next time.